Inihayag ni Attorney Omar Mayo, ang Deputy Administrator for Easy Management Services ng National Electrification Administration o NEA, ang bahagyang pagtaas ng presyo ng kuryente. Aniya, pangunahing rason dito ang pagtaas ng presyo ng fuel, partikular na ang coal kung saan nanggagaling ang karamihan sa supply ng kuryente sa bansa. Kung mataas ang gatong, mataas ang presyo. Kaya ibabalik natin noong COVID, mahirap mag-transport ng coal, tumaas ang kuryente sa mga ibang mga lugar, umabot ng halos 20 pesos. Sumobra pa yata. Pero ngayon sa Iselco 2, 9 pesos mahigit lang. At ngayong tag-araw, inaasahang lalo pang tataas ang presyo nito. May mga planta kasi na aniya ay gumagamit ng tubig tulad na lamang ng Magat Dam sa Isabela. Dahil sa kawalan ng ulan, humihina rin ang output ng hydropower dam na dahilan naman ng pagnipis ng supply ng kuryente. Kaya napipilitan ang mga electric cooperative na kumuha ng supply sa iba pang sources. Kung walang kuryente, sigurado magkaka-interruption. Pero ang amin, nagbigay na ng NEA ng kalatas na iwasan ang interruption lalo na paparating ang ating eleksyon sa buwan ng Mayo. Gayunpaman, nangangako pa rin ang pamunuan ng Isabela Electric Cooperative na mananatili silang magiging ilaw ng pag-asa at pag-unlad sa bawat komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas mababang presyo ng kuryente at mas magandang serbisyo sa bawat member consumer. As we move forward, let us remember that our cooperative is not just about providing power, it is about empowering people. Let us continue to work hand in hand to build a brighter future, where every home is illuminated, every business thrives, and every community prospers. Sinigurado rin ng Iselco 2 na ipagpapatuloy nila ang kanilang investment sa mas maayos na technology at workforce development para maging mas resilient, responsive at future-ready ang kooperatiba. Sinisikap din nilang tugunan ang pangangailangan ng bawat member consumer, lalo na ngayong summer season. We will continue to listen to your needs, address your concern, and implement programs that uplift the quality of life in every household we serve. Our mission goes beyond power. We are here to build stronger, more connected, and empowered communities. Samantala, hinihikayat pa rin ng NEA at ng Iselco 2 ang bawat member consumer na magtipid ng kuryente at patayin ang appliances kung hindi naman ginagamit. Sa pamamagitan kasi nito, mas matutulungan ng member consumers ang kooperatiba na mapigilan ang pagkawalan ng supply ng kuryente. Mahigpit din ang kanilang babala sa mga nagnanakaw ng kuryente. Bawal ho yun. At pwede kayong makulong. Pangatlo, huwag ho sanang magtanim ng punong kahoy sa ilalim ng linya. Dahil pag lumaki yung kahoy, at kahit malunggay nga, mapapaspas ang linya pag umulan, humangin, brown out. At hindi na yun dapat mangyari. Dante Gitu, Balitang Solid North.